Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So sa ngayon pala may ginagawa ko dito na Toyota Corolla 2007 model. Toyota Corolla. Toyota Corolla 2007 model. So ang pinaka-issue po nito guys, ayaw pong mandar. Yan. Ayun, din na po sa akin dito guys. At chinek ko po sa scanner, may trouble code po na no communication in immobilizer system. So meaning guys, mismatch yung ano niyan. Susi sa system. Ang nakita ko po kasi dito guys, napakita ko lang po sa itong susi. Bago po itong susi guys. Yan, pero clone lang ito. Hindi po original. At sigurado po ako guys, parang wala itong chip sa loob. Sa loob ng wala pong chips ito dito guys. Sigurado wala itong chips dito. Tapos unprogram po itong susi nito guys. So kung may original po ito guys na susi, itong sakyan ito, sigurado po guys under ito. Ngayon pagka lagyan ko po ito guys ng chips at i-program ko po ito guys, under po ito. So yan, ito po yung pinaka problema nito guys. Nagpa-duplicate ng susi may-ari, pero sigurado ako wala itong chips dito sa loob, or posibleng may chips din pero hindi po nakaprogram yung susi. So actually guys, ang mga halos lahat ng Toyota guys, ito po yung pinaka anti-tip or security light po nito guys. Kung makikita po natin, nagbi-blink. So pag normal po yung operation ng susi guys, pag saksak pa lang po ng susi, mawawala na po yung blink na yan. So kung mapansin po natin guys, nakasaksakan yung susi. Susubukan ko din po i-turn on. Yan, naka-turn on po guys yung susi, or yung ignition switch naka-turn on. Kailangan mamamatay po yung ilaw sa anti-theft. Yung ilaw na yan, yung indicator lamp na yan, dapat mamamatay po yan guys pag nakasusi na or nakasaksak pa lang ang susi. So ngayon, kung makapansin po natin, naka-turn on yung ignition switch pero nag-blink pa rin. Meaning may problema sa anti-theft system, or hindi po nabasa yung chips, or wala itong chips, hindi po nabasa ng immobilizer system, kaya hindi po makat off yung anti-theft. So yan, kailangan po guys, kung may, tulad po na nabanggit ko, pagka may original na susi ito, sigurado po under ito. Or pwede rin po akong magkabili ng chips. Kung halimbawa po guys walang chips ito sa loob, magpapabili ako at pwede ko po itong i-program lang. So, yan, na-under na po yan. Pero mas i-recommend ako po sa may-ari guys, kailangan original yung susi na bibilhin, para mas garantisado po guys ang function. So ito po guys, clone lang
Hindi rin po original. So yan guys, tips ko lang po guys sa mga kaibigan po natin na may sakyan dyan. Once na magpa-duplicate po tayo guys ng susi, lalo na po yung mga medyo modelo ng sakyan, yung may mga anti-theft system na po na sakyan, ay kailangan po guys yung duplicate na papagawa po natin, make sure po na kailangan i-program din. So pagka hindi po program yan guys, hindi po yan magagamit din sa starting. Magagamit po yan, pwede lang po sa pambukas-bukas sa pinto, pero sa starting hindi po magagamit yan. So yun. Sa ngayon po guys, sinishare ko lang po sa inyo kung ano po yung posibleng mangyari na pag nagpa-duplicate po tayo ng susi na hindi po program, sigurado hindi aandar yung sasakyan. So ito po yung nangyari nito guys, ganito po yung nangyari nito. Nagpa-duplicate pero hindi pinaprogram. Yan, kaya ayaw po mandar guys. So Jibahen. Di ka soy. Bagay soy. Di ka soy. Ano di ka soy. So guys, hanggang dito lang po muna yung aking video guys. Sana po paki-subscribe niyo po yung aking channel, Kiko Mekaniko. At paki-pindot na rin po guys yung notification bell para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng sakyan, ma-update din po kayo guys. So medyo marami pa akong gagawin, kaya medyo nagkamali po ako guys. Paki-share nyo rin po guys yung video ko para mas marami po yung makita at mapulutan din po ng konting kaalaman itong video na ginagawa ko po. So maraming salamat po guys. God bless.